ipon mo, Mar. This Kagrasha shoutout. Mar, tanggalin mo na yung electric fan. Dala mo na yung nakunanay ko. This Kagrasha shoutout. Para ma-star na din na dito. Tanggalin mo yung alambre, ha. Sabit mo lang yung alambre dyan. Gamitin niya bukas. Go to Steve, don't text me aray mo. Pakak. Tanggalin ko nga ng Russia. This Russia. Anong pakak? Hindi ko nga rin alam kung ano yun eh. Labo. Hindi ko nga rin alam kung ano. Anong pakak? Hindi ko nga rin alam kung ano yun eh. Andiyan na yung mga mag-eat. Eat tayo mamaya, ah. Sige, mga nanay. What? Hindi mo di ba? Hindi di ba? Ay, tol. Yung feedback yung GPC. yung mga cellphone niya. GPC vlog shoutout. Ay, tol. No? GPC. Ano may ito sa akin? Kuya Almaro shoutout. Labo. Malabo man. Aray ko. Pangalatan natin naman. Yan na. GPC, thank you. Ano ko? Signal ko. Salamat sa 2 viewers. At 5 thumbs up. Shout out. Katinong ulo ko. Maganda talaga pag may ganyang tripod, no? Kaya kahit anong forma. Loading. Loading ba ito? Loading ako. Yo, ako si Marcho, Waray TV, mga kawaray, sama kayo, let's go! Shout out sa 2 viewers.
nag-aayos ako ng pwesto. Binabati ko kayo Sama ng tingin ni Mark. ako mismo mga kawaray. Tara, sama sa biyahe. Sa simpleng araw, gagawin nating special lagi. Sa bawat high, sa bawat kuha ng araw, makabuluhan basta't magkasama tayong lahat ngayon. Ako'y tindero, pero higit pa ron bawat suki. Kausap para nakasum, tapat ang timbang, tapat ang tingin, lumalaban ng Kilala mo na si B-Boy TV ha? Di, sino ba yun? Crystal. simpleng pamumuhay, pero ramdamang ligaya. Kapag napangiti ko kayo, sa bawat palabas ko, mga kawaray. Tara, sama sa biyahe. Ay, kaya Jerry. Ako pa'y nakagawas ka na. Gawin nating special lagi. Sa bawat high, sa bawat kuha ng Kumusta Kuya Jerry? buwan, basta't magkasama at tayong lahat ngayon. Yan sa dulo ng mundo. Panoorin mo lang si Marcho. Dito simple lang pero totoo. Kasama niyo ako. Bawat tawa, bawat umot, hubad na totoo. Mga kawaray, tara, sama sa biyahe. Sa simpleng araw, gagawin natin special lagi. Sa bawat high, sa bawat kuha ng araw, makabuluhan basta't Good PM. Aaron Carlet, shout out. Tugsok Dan, mga kawaray. Nupay, kaya tinugsok mo na. Kuya Jerry. Salamat ya. Nagpiyansa la amo na. Maupay. Kaya nakapagpiyansa ka. Ayaw na pag-utro ha. Yo, ako si Marcho. May ganyan din ako. Pare ka magtina kanina Marjo. Aray, ade ka na Santo Tomas. Ade ka na sa Santo Tomas, Batangas. Yan na, ya. Nagana ko nga di. Maghimo kami ng ano. Vlog ba? O sana maganda resulta ba? May ganyan din ako din ah. Day 17, Bidog Shop Day. Nagano na? Oray makapagtinda. Ang talon. One viewers, thank you. Bago pa ng live. Hindi pa rin na okay yung dollar sign ni Kuya Biboy dahil. Ano rin? Hindi pa. Sino nag-apply? Bidogs. Ano? Tapos na? Uy. Kadi. Yan. Tulo ka mama. Tulo ka mama. Go. Ka mama. Huwag ko po yan. Akang mga naman yan. Tulo ka mama. Huwag mo siya po din. Ipal. Ipal yan. Ay, gago. Ano? Shout out sa 2 viewers natin dyan. Ang para naman ako dito.
Parang ano, pamatay din. Loading eh. Barbar, pag mamaya pasok mo yung ano ha. Ayan. Ito lang yun, disgrasya. Tapos yung electric pa. Ayan, sensor. Ano mo, iso dire rin nila. Pagkaka na ng electric pa. Three viewers, thank you po. Reviewers, thank you. Ayun. So, ganda. Parang lag. Ayun. Hilo na yung ano, hindi nasa ikot. Grabe lag ah. Lag ba? Lag ka. Ba't nakatingin ka sa akin? Ang What's your daon problem? eh. Ang Ha? daon eh. Suway? Nakatingin ka sa akin. What's your problem? Or look. Napakita mo yung ano niya. Three viewers, thank you. Nakalagay ka lang. Shoutout sa mga naka-BG dyan, sa 3 viewers ko dyan. Oy, nag 1 viewers na lang. Loading yan putik. Lag nga. Loading ba yung, ano ko? Signal? Lag nga rin nga rin. Hindi pa kaya. Ang lakas mo nga naman Oo ako nga. na. Ito pa lang pala. Maaga pala. Ah, saan pala yung charger ko? Itinago mo? Maayong gabi sir, Marjo. Sorry, karon lang ko naka-open sa ICT. Okay lang. Kaya Marlo. Ano na yung TikTok? Thank you, Mike. May nanay ka, may tatay ka. Eh kung yan ang Salamat sa pagpasyal. Kaya Jerry, dagang salamat kay Jerry sa imong pag ano, tambay. Nag-live na siya, no? Oh, nanonood. Alam ko ito yan. Gusto lang nila kung natutuwa sila. May idol sa gusto nila mga yun nga, Ate Merly, ang hindi nila alam, may balik yan sa kanila. Hindi natutulog ang Diyos, kala nyo ba? Yun ang sisingil sa inyo, hindi kami. Hindi yung tinitiran yan mga or ginagamitan nyo ng ano ba yun dito? Hindi, yan ang dali. Ihi pa. hindi yung tinitiran yan mga or ginagamitan nyo ng mga ibang accounts para magsaboy ng mga hindi
Magkano? Boss Jay, shoutout sa iyo. Thumbs up tol. Salamat. 7 na pa yun. Kaya ako pa lumag pa sa limit. Kuha ko boy. Kulang. Daming kulang. Kulang. Ulo. Ulo. Wala kami ako naman. Kasi nalamag na naman. Si kulang baho. Punta dito. Kulang baho. Mapunta ka na sa dulo. Shoutout sa 4 viewers at 8 thumbs up. Ang lagboy. Kumusta kayo dyan? Tapos gagamit ka pa ng mga ibang awan. Mahirap yun. Lubit ka na. Kapag galit ako, nasa Break naman itong akin. Break. sinasabi ko Ang lagboy. gamit ang Kuya Alex, ako din. Sinasabi ko talaga. Kapunan tayo. Ako, hanggat kaya ko mga maiitig, titigil. Pero pag sumusobra mga may sinasabi ko talaga. Kumbaga magparinig man ako pagin, saglit lang yun. Pero pag ako panas mamay, Funny. Hello. saglit ako mga may sa pasensya, Hello, funny. Ang lagboy. mini-message ko yan. Dapat hindi Tawagan ko pa yan mamay kung anong problema niya, kung may problema siya sa akin. Hindi ako nang Ganun lang yun mamay. Pero mahaba kasing pasensya ko eh. Tignan mo ko saan ako. Fin. Oh. Wow. Funny. Funny. Thank you so much. Fin daw natin. Sige. I continue my friend. Funny. Anong plan? Salamat. Ano yan? Jerry Mix. Anong nangyari? Sino? Jerry Mix? Sino ba? Ikaw ba yan? Si Jerry Mix yung nakapin kanina. Ikaw ba yan? Ako naman yan ah. Ewan ko, nawala. Tapuan ako dito man. Ginawa kong Pin. Pinansilan siya ako mamay na yan. Pinabla sa bunga. Piyansa. Anong piyansa? Hi, Star Mix. Shoutout sa iyo. Kasi tahimik Thank you for visiting. Star Mix. Hello. Namaste. Tanga. Ilunod. Tumatalunok. Murmur. Kain. Yung gano'n. Kumain ka, Mar. Wala akong pagkain, Mar. Mar, yung cellphone. Ay, dahil ko. Wala nga, bumalik ka. Nag-push. May pinakumayawan. Pwede. Manghihiyap. May kakain kayo, May? Hindi ka bibigyan dyan. Hindi ka bibigyan dyan. Hindi naman hilay. Lagi ito nga. Bibigyan rin ito. Medyo pang. Sobrang kasi na lang bisyo. Boy pa niya. Ito lang. Ito. Binigyan ko ito. Richard, PWD. Binigyan ko. Shout out. Ano, tignan mo bigay ito yun. Bigay, tignan mo. Kung nantok ko. Kahit kung nga rin yung boy, kung ano. Ganda ng skin niya, boy, ah. Ay, bibigyan ko. Binigyan ng mura. Tingnan mo magkano to. Million. Million lang yun. Boy, tignan mo pera ko naman, boy. Balik.
Paldo. Paldo, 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 paldo. Ako di pa naman. Parang naglag ako. Uy, ganyan ako eh. Ipil yun. Naglag kasi. Boy, tignan mo. Hindi na ikaw pinakamayaman. Boy, tignan mo, boy. Tignan mo. 304 seconds. 304 seconds. Boy, paldo. Ito mo yun, boy. Ano? Papalag ka o hindi? Hindi, Jay. Wala, manina ka. Kuya Richard, kain. Boy, tignan mo sa kanya, boy. Bangga. Go kasi. Ito ako sa likod niyo. Hinarap ko lang sa ano. Gagi, boy. Tignan mo. Umikot eh. Lagi tumaob. Saan? Tumaob. Taob ba yan? Hindi naman taob. Tumaob. Saan? Tumaob. Wala ka pa kanina. Tumaob siya. Tumaob. Naglalag ka. Hindi, tumaob talaga. Hindi pa ako naglag. Tignan mo ako. Ano, nag-ano ako. Tignan mo ako kung saan ako. Naglalag ka. Ano na? Ang laki niya po yun. Kalahati ng tayo siya. Ang laki. Kalahati ng tayo. Bahala ka dyan. Kalahati lang ako. Bahala ko dyan eh. Bahala ka na daw eh. Kalahati lang ako dyan. Nakalaban. Ang damang na ano dyan. Ay, maraboy. Panboy. Ano yun? Kapabay. Maabutan ko na yan sa'yo, boy. Isang hatak ko na. Ano ba ito boy? Hatak na sa'yo, boy. Pero di na ikaw pinakamayaman. Kumal. Ikaw ba? Ikaw boy, pareha na boy. Ano? Tara, dito. Karera? Sino ba ito boy? Hindi ko nga alam. Tayo lang dito. Kanina pa ito ah. Ito yung meron na laro eh. Tingnan mo listing yung ganda. Ano? Tapos dyan sa gusto. Ano ka? Dito siya kanina gitna eh. Kubik, shoutout. Kain. Magulat ka na. Ano? Magkano Wala ulit pa mo? nga oh. Tignan mo nga, Rebek. Like 11, thank you. Makarabot na yan eh. Kain lang ako. Boy, wala naman ako doon. Wala na ako. Wala ako kay Kuya Jimmy. Wala naman. Boy. Ano ka doon? Hmm. maganda kumpara sa previous ng mga months. So, tumaas ng bagya, tumano. At the same time, may, di ba, meron tayong, ito, rules na kailangan nila magkaroon ng may
Ay, Mayitski, shout out channel. Ay, shout out Joel. Dito lang sa likod, guys. Nanonood kay Bidogs update. Chill lang kayo dyan. Sir Mark. Uy, share na naman. Oy, Starmix. Shout out sa'yo, Starmix. Magdikitan kayo dyan. Thank you, Lord. Andito lang. Saan ako ngayon lugar? Dito sa Santo Tomas. Gagawa kami ng content bukas. Kahit hindi ganun kaganda kang kuha natin ng content. Try lang natin. Wala sa comment section, may mga viewers kasi dito kaya ako mami. Lalo nga na yan. Nagsasalita ako dito, warning ako dito kasi may mga viewers kasi minsan na nandito na BG. Bira-bira mag-comment. Alam mo yun, doon lang. So, ayaw kasi nila mami na ano, na mga rinig mga dito mami na nag-away ako yung mga nagkaroon itong sisig. So, kaya Sir Elmer. Wow, Sir. yung iba kasi na mami, alam ko sitwasyon personally, may challenge ako na nag-install sa mami. Di ba sabi mo gusto mag-eat? Regarding sa buhay
Loy! Andito lang ako sa likod, Loy. Pag kayo, ako bahala. Dito lang ako sa likod, ha? Uy, 6 viewers. Dami na natin viewers ngayon, ah. Salamat sa inyo. Sinabi mo doon mga baka nandyan na Yan. si Arman, no? Ngita na siyang suga, buwan ka. Tangga ka. For viewers, thank you Sampai po. dito dyan to. Diyan. Kami gam dyan na suga. Ako ipuli niya. Overtime ba din sila, ano, Arman? Ayun. Darda. Dyan suga. Yung isa, adobo yan. Adobohin ko naman yan. O mag-adobo yan dito. Pari dito. Isa, ihawin ko doon. Tingnan. Yung ko lang sa harap, wala nang pumasok. Nagsitago na sila. Kumain. Saan ka na kulang? Nandyan lang yan si kulang. Mega love shoutout. Gandang gabi, Kuys. Oy, magandang gabi din sa'yo, Kuys. Lorcan. Anong gawa natin, Lorcan? Yahoo. Guys, si Joel Ladera nandito. Oy, Pinay sa Japan. Hello, good evening. Tamsak. Salamat sa patamsak. Tagal pa yan. Sabihan mo ako, Kuya Elmer, pag ano na. Tagal pa yan sa videos kasi. Salamat po sa mga nakatambay dyan. Ay, ano ko? Ngayong buntag sa inyong tanan. Hoy, Mabil, shoutout. Matumalang viewers ngayon. Dami naka-live. May premiere pa si Idol. Yung hindi pa. Alam mo sa lato. Yung hindi. Sabi mo hindi. Pumasok si Mabel doon. Tripping. Sabi mo ni Richard, nakalive ko. Compared sa mga
Si Boy, nanonood ako kay ano, Bidogs. Doon ka Talo muna. siya ng $10 ang nalagdag kay Update. Kamamsi. So siya rin tumami Kay sa pinaka Bidogs. consistent tsaka masipag
Ay, shout out Sa lahat Robert kaya. Bagalanon. Tita B-Boy. Saan yan, tol? Dito sa Santo Tomas, Batangas, tol. Okay, mamay, number Sniper group, 4. body
Shout out. 20,000 plus, Rosie, ma'am. nanonood ako sa Sabi ko update sa kay inyo, Bidogs.
Ay, shout out. Tapos na ang update, guys. Alam na. Ang lakas ni Katuba. Mga viewers, thank you Lord sa mga nagpapakulay sa atin. Malaking bagay po sa atin yan. Kuya Richard. Oy, Mr. Lim Chibi, shout out. Dikitan kita. Hindi pa ako nakadikit sa iyo, Mr. Lim. Bakit ganun? Ay, nakadikit na pala ako sa iyo, Mr. Lim. Mr. Lim, salamat sa patamsak. Sa 4 viewers ko Robert. dyan. Bagalanon. Salamat. Oy, nawala akong net sa bahay dahil siguro sa ulan. Naku po. Wala ka nang ano. Wala ka, di ka kasi nagbayad. Kaya ganyan. Salamat. At bukas sana magagawa Sabi tayo. ni B-Boy na walang daw siya ng net. Oo. Star Mix, shoutout sa'yo. Magandang gabi. Sana bukas makagawa tayo ng content, guys. At sana magandang result. May gagawin kaming content. Sana Oy, nawalan ka ng jacket, Mr. Lim. Sorry. Jacketan niya kita. Anuhan kita na. Tanggalan kita ng moderator. Di kita sinasadya po. Baka sabihin niyo po, masungit tayo. Mr. Lim, shoutout. Bayad, uy. Nagbayad, di ba? Kala ko hindi ka nagbabayad eh. Bayad din ng wifi. Hindi yung puro kagamit, wala kang bayad. Tinatanong ako kanina ni Crystal Sangkay, B-Boy, kung bakit di daw kita kilala. Ha? Si Crystal. Ha? Yung ni B-Boy, best friend. Best friend ni B-Boy yun eh. Yan ang tagapagtanggol ni B-Boy sa pag may nang bash kay B-Boy. Sumbong agad yan doon. So, libaw, nag-live ako tapos pumasok yung mga viewers ni B-Boy sa akin. Sabihin ko, sino bang B-Boy? Punta agad yan si Crystal, sa sumbong agad niya kay B-Boy. Kuya B-Boy, sabi ni Mark, di ka daw niya kilala. Talaga si Crystal. Nakakatawa si Crystal eh. Naiintindihan ko na kanyang mga Kaya binibiro ko lang naman siya. Ba't di ko makikilala ang B-Boy? Ang B-Boy TV ang ang aking secret weapon. Hindi pa nga namin kinakausap si Hindi pa nga namin kinakausap si Will eh. Di ba? B-Boy? Hindi pa natin nakukulit si Will. Kung makulit natin si Will, pero hindi na natin kailangan si Will kulitin. Kasi okay na yung dollars natin na yan. Malaking bagay na yan. Pero kung kailangan ng may hahabulin tayo, doon natin malalaman yan sa pitch. Bukas, di pa. Bukas malalaman yan yung ano bang magiging roles niya ulit. Kasi baka magbagong roles niyan. Baka yung live niyan, ang gawin, 1 hour na lang. Tapos yung vlog, kailangan makapag-vlog ng kasi mag-ano yan ng roles eh. Bukas sana yung rules palin ngayon mula nung 1 hanggang ngayon 20, ganun pa rin sana. Kung sana hindi ka na nag-iisa. Karamay ka. Tapos kay shoutout sa mga team Kabunuto dyan at sa team Buhol na talaga napakasulit nila. Kagabi ay, grabe naman to. Oy, bakit 1 viewers na lang? Nasaan na kayo? Wala nang unlimited live. Sino sabi? Sino sabi? Bidogs? Ha? Ganun siya. Kaya, sinabi ko rin kay Kang Ngiti, bago mabuti niyan, isipin mo,
pagka rin sinahod ni Kangiti Mamay, ano ba, 300,000, apel yun. Hindi niya sasahurin. Kasi ang sahod na ganyan Mamay, mga presidente na po yun. Sa isang government na Mamay. Ang GM kasi Mamay, ang sahod ang range kasi ng general manager sa isang kumpanya, Marlo. nag-range siya ng 150 hanggang 200. Sabi ko lang baka wala nang unlimited vlog. Kala ko nagsabi si Bidag Live siya. pala. Baka balik sa una. Di naman siguro, di yata gagawin yan. Ganun. Kapit sa ganun una ko. Marlo, boom, sabi ni B-Boy. Ano yung subutsyog? Tuhod mo. Kung sana kung di ka kalabaw. Parang tumal ang viewers ko dito pag dito ako. Sa bahay, ang ganda naman ng viewers ko. Bigla na. Nakawin ako ni Marlo. Oh. Maganda problema. Salbahe ka. Yun. 3 viewers, thank you. Joel Ladera, salamat sa iyong pagtambay. Nandiyan ka man, shout out. Sarap ba ng ng muron tsaka kape? Oo, yun nag-vlog siya muron tsaka kape. Habang nagiinom siya ng kape, nagkain siya ng muron. Sarap. Oy! Will! Hi, how are you, Will? Boom boom tarat tarat. Tararat tarat. Hoy, ang likot mo dyan. Oh, look at Will. Oh, look at Will. Onggoy, monkey. Monkey in the house. Kubo. Oh my goodness. Oh, monkey. You look monkey, Will. Will, you look this monkey. Monkey butchog. Chag. Tagal na ilaw. Bye-bye. From Will ito. Will, thank you so much, Will. I appreciate you. Monkey man. Kain is monkey, kain ito. Hindi siya saging. No eat banana. You eat lechon baboy. Mark, wait, I press cut. Yeah, that's good. Wait na wala na. Yes. Tarantado to. Yung anak ni mama niya. Huwag ka makulit. Ilang galing Mark. mo? Wait, the fresh cut. Yes, thank you, Will. Bagay ba, Will? Bagay bang cut ko para akong army? Kasi yung ko, gusto ko ma-straight na naman yung aking hair. Kaya pina-iksian ko yung aking hair. Ano ba ang English ng iski? Basta yun na, Will. You please understand what she is saying. Lenma, shout out. Sangkay, shout out sa iyo. Gandang gabi. Kumusta na? Paano ka na? Check up? Alagaan ng katawan. Yan lang ang ating puhunan. Sana gumaling ka na, Sangkay. Lenma, from Willie to 8. B-boy, super, dito, cold, Will. In the Santo Tomas, Batangas, super cold. Ooh, oh my goodness. So cold. Manila super hot. I can tawag nun? Ang bahala ito niya Eroy. Hirap mag-English. Will, you understand na? Andres. Hubarin mo yung dami. You Andres, you put your dress into the basket side and like Manny Pacquiao. Ayan comment ni Boy Andres. Oh, okay, Andres. Andre Pasio. Get well soon, Lenma. From B-Boy TV. Yo, get. What else? Wow. Oh my goodness. Go batis na eh.
Ayaw na. Nabat na na aking cellphone. Ano ba si Pe sa kwarto niya? Ibigay nga doon. Hello? Lupat the Lubat na phone. pasabi pa charge. 30%. Dalhin mo na doon. Tinignan pa eh. Andres pala. Andres Bonifacio. Thank you so much to viewers and 19 thumbs up. Lain ma. Nandiyan ka pa rin yung kalatita ulin ma? Sangkay? O bumalik ka na sa ano? Bumalik ka na sa yung tinitirahan. Grace, Hi Mary Grace. BG, Kuya Elmer is ano na, already tired. Because BG, Kuya Elmer is 3 times live today and I can ready to sleep and to mingle. Grace, huy, saan kay Grace? Grace, ay Joel Ladera, please connect to Willie to it, Joel Ladera. Will is very generosity and kindness and super handsome. Wow! Unsam ka daw. Hi Will. Oh, hi Will. Good evening from Mary Grace. Ay, Diyos ka po. Patawarin ang aking kay na labitig kahit matanda na. Makunat-kunat na si Grace kung tutusin. Kaya minsan mainitin na ulo. Ganun talaga. Pag di pa nakapag... Kulang sa akin doon. Lagyan mo dyan. Sid. Puno na. Namulaglag. Ba't tayo napibili? Dito na, tangang tulog. Wala doon. Ang init. I will... B-boy, you laughing ha? Stop! Stop biking, ha? Yung Don't bike. Don't drive bike, ha? Bike ng bike. Stop. Dog, Bite mo. stay there. Stay there. You choke to wheel. Hi. Doggy. Doggy, come. Talk to wheel. B-boy, shut out. Agad. Haha. Hehe. Lorcan, good evening. Oh, Lorcan, binati ka na ni B-boy TV. Ang akin sangkay B-boy, Lorcan, famous na kasi yan. Kaya minsan hindi yan nakikita niya yung mga comment. Pag sa akin ka pumasok, mababati ka agad niyan. Dan connect well. Oy, thank you so much Joel Ladera to connect to my base my friend Will. Hi. Sir Joel Yahoo from Lorcan. Please connect to Lorcan Joel. Joel is super friendly. And to connect other visitor here in my live stream. Tama ba yung English ko? Joel Yahoo from B-Boy TV. Sir Will Yahoo from Lorcan. Lorcan, thank you. Oy, Tay Alex. Kumusta si Nanay Jo? Nanay Jo, pagaling po kayo. Take care always. No. Why no? pusa. Yes. Hi. Kuya Richard Yahoo. Oy, Kuya Richard. Malapit na ang birthday niya po. 28 ano? More Yes, ka dyan birthday sa unahan. and good health always and magpalakas at maging matibay ang loob. Huwag panghihinaan sa araw-araw. Sana po wish ko po ay maging mamonetize na rin po kayo at maging isa na rin po kayong YouTube partner. Oh. Okay lang, Lorcan. Dito muna. Ginagamit kanina ang thumbnail. Ginawa ko mo kasi ng tampo kaya sa akin ng isang araw. Salamat. Di mo ginamit yung ni Lorcan thumbnail. Oh, may ganun ka pala nun Tay Alex, salamat. Jolex, pinagsama ni Tay Alex ang Lorcan from Kuya Richard. Kuya Richard, magpahinga na po kayo. Huwag kayong magdot-dot. Kasi gabi na po, anong oras na rin po. Time check natin guys.
ay 9:29 na tayo ngayon, guys. Sa mga hindi pa Alam dyan. nakapanood ng aking mga vlog na hindi naman ganun kaganda, baka naman pwedeng pasuyo. Subscribe, follow, and share. Kuya, well, shout out po, sabi ni Kuya Richard. Richard from Well Ito It. Chard, boom, from Biboy TV. Salamat Mark. Welcome Kuya Richard. Ganda na gawa mo, Lorcan. Ah, parang gusto rin magpagawa. Yung isa nagpaparinig. Ay, Lorcan. Nagpaparinig si Grace. Grace, pwede ka magpagawa. May bayad 150 thumbnail. Kuya B-Boy. Ate Mary Grace, sabi ni Richard. Richard from Mary Grace, Francisco. Kung hindi nyo na itanong nyo na about kay Grace. Si Grace ay isang dalaga na ubod ng ganda. Si Grace ay isang dalaga na ubod ng ganda. Unang tingin ng lalaki ay mapapaibig siya. Aray ka! Grace, Yeah. ano yun? Huwag kang nga maingay. Pag umuwi ako, Mark, mawawala ako sa live mo. Kasi wala net sa bahay. Sorry. Don't worry. Okay lang. Bakit pogi mo? Bakit ang pogi ko? Dahil siguro pinanganak ako na talagang ganito na. Kagwapo. Well, you understand what I'm saying? Well, ito wait. You understand my talking about? You talk, may ano? Pusa ako. Pusa nag-uunan. Nakikita niyo yung pusa, guys. Dugo. Nag-uunan. Yeah! Yahoo! Katabi ni Kuya Elmer. Gabi na, Chard. Sabi ni Mary Grace. Oo. Uy! Kung hindi niyo natatanong, si Grace Sarasang to, giga. ay isang dalaga na ubod ng ganda. Unang tingin ng lalaki ay mapapaibig siya. Agay! Grace, meron akong banat sa'yo, Grace. Kung hindi nyo natatanong, si Grace ay isang dalaga na ubod ng ganda. Isang tingin ng lalaki ay mapapaibig siya. Agay! Grace, may banat ako, Grace. Yan ang babanat ko sa'yo lagi. Bakit po, Kuya B-Boy, wala kang net? Hindi po nagbayad, Kuya Richard. Si Grace ay isang dalaga na ubod ng ganda. Unang tingin ng lalaki, mapapaibig siya. Aray ka! Uy! Buang ka. Malamig, giniginaw siya. Giniginaw itong puso na to. Kung nasiksik. Ikaw ano yan? What's it doing? Oh my goodness. Hoy, bakit? Giniginaw kaya. Ano ka, Grace? Ano yun, Grace? Ano ko yun? Ano? Makatang ano yun? Makata yun. Saan kay Grace? Sabi ko, si Grace ay isang dalaga na ubod ng ganda. Unang tingin ng lalaki ay mapapaibig siya. Look, Grace. Pakak. Pak. Ating Mary Grace. Yes, sigurado. Dahil sa lakas ng ulan, Charles. B-Boy from Joel. Halawel. Well, Grace, naiintindihan mo yung sinasabi ko, Grace? Pugi ka rin, Will. Yung ganun ba ano to? Guys, si Grace, ang aking sangkay, Grace, isang dalaga na ubod ng ganda. Unang tingin ng isang lalaki ay mapapaibig siya. B-Boy, ano mo nga, translate mo nga kay Will para matuwa si Will. Grace, si Grace ay sobrang ganda. Si Grace ay super beautiful. Ubod ng ganda. Unang tingin ng lalaki ay mapapaibig siya. Inaano ka sanggay? Wala. Okay, good night guys. Uy, Will, you tulog na? Mamaya na, Will. Ano ka muna dito? Maharot ka, B-Boy. Night, Will. Okay, Will. Thank you so much for visiting. Tay, Alex, tapos ka na mag-live. Salamat po, Tay Alex. Daghang salamat sa imong pagbisita sa aking live.
Ingat-ingat ka po dyan. Lagi. Kumusta? Kumusta na si Nanay Jo? Nanay Jo, tulog na po, Nanay Jo. Joel from B-Boy. 9 viewers at 20 thumbs up. Thank you so much, guys. At salamat po sa lahat na nagpakulay. Ma'am Ilang-Ilang, kay Kuya Roy Toy, Sir Roy Toy, Sir Jaime, Kuya Ri, B-Boy TV, Mary Grace, Ate Brenda, Tool Project, Rosie, Ate LB, sino pa ba? Si RFTV, magpakulay sa atin noon. At sino pa ba? Mayroon pa si Kulang. Sino pa ba na nagpapakulay sa atin na nakakadagdag ng revenue natin sa mga suporta nyo sa akin sa challenge ay nandun pa rin tayo sa top 2 pa rin tayo, kaya thank you po sa inyong suporta. Of course kay Ma'am Ilang-Ilang, kasi si Ma'am Ilang-Ilang po ang naging sandalan natin sa ganitong challenge nito. At thankful tayo, mayroon tayong mga viewers at mababait na taga ibang bansa na tumutulong sa revenue natin. Thank you guys. Siyempre sa Team Boom, hindi naman mawawala ang Team Boom. Kung wala ang Team Boom, wala ang Mark Juwaray TV sa challenge. Dahil ang pangalan ng tating team ay dinadala ko para ipakita natin yung mayroon din tayong kakayanan na pwede makasali sa challenge. Salamat lang po ako kasi sa daming nagba-vlog, isa ako doon sa napipili ng Team Kabunuto na isali. Sana next challenge, sana mayroon ulit makasali sa ating Team Boom. Gusto ko sana makasali si ang pambato ko si Tool Project. 'Di ba? Gusto ko si Tool Project ang makasali. Oh my. Deserve ni Tool Project makasali sa pa-challenge kung may pa-challenge man sa ngayong buwan. Ano ba? Marang ka makulit kaya nagla-live ako. Kasi ang Tool Project super supportive niyan sa akin, lalo na si Ate Brenda, yung mag-asawa na yan. Hindi nawawala po yung dalawa na yan sa mga premiere ko, sa live ko, wala. Ako minsan nawawala pa ako sa kanila. Sa mga live nila, sa premiere nila. Pero silang dalawa, wala akong makikitang tawag nito. Ano bang ibig sabihin nun? Kung sasabihin ko, nakalimutan ko agad. Dapat pala naka-shot. Walang tagay ngayon, Tol. Walang pera. Mahirap lang ngayon. Pobre ngayon ang bangka. Gastos, Tol. Ganun talagang buhay. Walang hiyain yan, Mark. Di, malay lang natin, wala naman imposible. Ano naman, ako nahihiya naman ako, nakakahiya naman talaga. Pero kung gagawin mo ng paraan, si Biboy hindi pa na-monetize, demonetize pa rin. Tay Alex, salamat po tay. Ang Tay Alex yan. Si Tatay Alex ang nagpakilala niyan kay Ma'am Ilang-Ilang sa akin. Dahil sa ni Tatay Alex supported din na lagi ako napasok doon sa live ni Tatay Alex. Di ko pa kilala nun si Ma'am Ilang-Ilang. Pero nung pinakilala ko ni Tatay Alex kay Ma'am Ilang-Ilang, nasabi ni Tatay Alex, suportahan natin to si Mark Juwaray TV. Napakasipag mag-vlog niyan. Kaya, siyempre, dahil hindi naman tayo ganun kakilalang nagbablog, nag-ano lang tayo, nagbabaka sakali. Kaya, siyempre, lahat naman ng ginagawa natin ay galing yan kay Lord. Naging instrumento lang po lahat. Project na Naging instrumento lang lahat sila sa yung mga viewers natin. Uy, may bago tayong pasok Hello, uy, Mr. GD the PWD. Shout out boss, shout out idol. Malakas ang channel niyan. Tulog na si Tol A. Andito pa. Gising na gising, dilat na dilat pa. Mr. G, kumusta? Sabi ni B-Boy, Madam B-Boy, boom. Project Miguelov, shout out. Palagi lang lasing si Project para makabalag. Oo. Ayan si Drinking Master.
Mr. G, VWD, Miguel Oshara, sabi ni Tay Alex. Kuya B-Boy, sabi ni Ate Jel, Brianna. Yan na kung si Tol Project, laging lasing. Marami magagawang vlog. Timo, siya ang maraming views doon sa, nag-upload doon sa, kay Tate Robin, kay Kuya Elmer, kay Akin, kay Mabi. Si Tol Project ang mataas ang views. Si Tol Project ang malaki ang views, nasa 100 views na ata siya. Sa akin nasa 72 lang ata yun. Mahaba kasi. Mula nung pagdating ni Sir Jaime hanggang pag-uwi . Pero okay lang kasi lang naman yun. Malay natin, biglang Ano yan? Ano yan? Todo. Ay, ano po? sa lagubang. Hi, madami. Madami ba? Views sa akin. Oh, madami tol. Umabot 100. Kanina 14 minutes lang. 100 to kanina. 102. Tinignan ko. Dalawang account ko ang pinili ko doon. Oh, kamar. Wala. Shinare ko pa ata yun . Hindi ko alam kung na-share ko yun. Parang shinare ko yata yung ano mo. Ay, hindi pala. Yung isa pala yung shinare ko. Yung nagbabike ka, naggagawa ka ng bike. Marami na bang views? Nasa 100 yata. 118. 118 oh. Sa akin 72 na nakaumatos. Tol. Maganda kasi ang ano mo, linagyan mo kasi ng ng background ng music na ano ba yun, ng blazing. Kaya yun ang nagpaganda doon . Nagpaganda ng kaya nagkaroon ng views ng 100. Tayo mga tulad natin small YouTuber, pag nakaabot tayo 100, swertihan na natin guys. Totoo lang. Swerte na tayo, umabot tayo ng 100 views sa mga vlog natin. Lalo na pag how more kung umabot pa ng umabot pa ng 300, 500, kung mga gumagano na yung vlog ko nun. Halimbawa, someday, kung ano ng mga vlog ko, umabot 300, 500, tas 1,000. Talagang magiging tuloy-tuloy talaga. Mas gagandahan sana, kuwalitihan ba yung vlogs para magandang Thumbs up host, sabi ni Bisaya Vlog. Oy, Bisaya Vlog, magandang gabi. Baka nag-viral kay Grace nung nag-Sharon. Oo, baka doon nga kasi tawa ng tawa . Siya si Tol Project madaldal doon sa vlog niya. Lalo nung sinabi niya doon kay Mabi. Sabi niya doon kay sino ba yung pumunta sa atin na si GPC ba yun? GPC roster. GPC roster. Sabi ni Tol Project, ay, sponsor namin yan si Mabi. Ano yan? Hindi yan nagpapabayad. Libre yan. Siyempre, Mag-describe. huwag mong anuhin kay ba may maano ako. Makulit man tong tao na to. Ang kulit nitong kakainin kita. Pray always. Oo naman. Maayong gabi host. Maayong gabi din sa'yo. Ay, Belma Pinol. Shoutout sa'yo. Sponsor local si Manoy Mabi. Oo nga. Doon yata yung tol nagkaroon ka ng views Kay Mabi tapos yung kay Grace. Sa akin, di mo man na itutok yun Na lang, hagip-hagip lang ako nun. Belma boom. Nakakatuwa lang kasi pag mayroon tayong mga grupo na nakakaabot ng 100 views. Tapos lalo halos nagsabay-sabay. Huli ka pa nga ata nag-upload nun nauna nun si Kuya Elmer. Tapos si Mabi. Tapos si ako, Premier. Si Tatay Robin, di ko pa nakita yung kay Tatay Robin sa upload ko na upload niya na kasi napanood ko na yung kay sa'yo. Kay Kuya Elmer, kay Mabi. Yung kay Tatay Robin di ko nakita. Di ko pa na-check yung niya. Upload na kung
Ikot-ikot na, I-upload ikot-ikot niya na na, ba? ikot-ikot na. Ay, Mabil, shoutout nang galing dito si Papa Val. Mabil. Nag umano lang, taglit lang. Salamat sa inyo guys ha. Kasi andun pa rin sa ito sa top 2 at sana kahit hindi na tayo gumanon man kung makahabol man sila kasi hindi naman natin hawak ang taghana. Yung cellphone mo. Ganun talagang ano. Pero I try my best to Yung kubang na to. ano ba ito? Sa labuban. Ikaw, bubugo sa cellphone mo yan, hindi ko bubunggo yan. Sarap buhay daw. Sarap buhay. Eh, siyempre. Hindi pa nga masarap buhay niyan. Ganyan na masarap ang buhay. Hindi ka naman pumunta kasi dito. Bukas pa kami gagawa. May dalawa. Hindi ko pa kinakatay yung dalawang pato. Pato ba yun, Mar? Oo. Dalawang pato, hindi ko pa yung pinakatay. Sahay mo ba? Pabo yung sa video, pabo. Kakagagrahe ko lang. Mabi, di ka sumama, sabi ni B-Boy. Yung galing nga kay Ma'am ilang-ilang malaki na din pala yung views. Oo, 150. Pero mas mataas ang akin doon, 170 ang akin. Pero, di ba tol, sabi ko nga sa iyo tol, pag lalo mong sinipagan mo mag-vlog, mas maangat mo pa kami. Mas makakaangat ka sa amin sa views. Kasi, ang sa iyo kasi, malinaw ang mga sinasabi mo. Tulad nung nagpunta ka sa wag na yun, Commonwealth ba yun? Yung mga heart center, yung mga Ang sunod mo tol, na gusto kong tol, yung mga brand ng mga sa Evo, helmet, yung mga brand tol ng mga helmet tol, yun ang puntahan mo, di ba? May bike ka. Gusto ko yun gawin mo tol. Na vlog. Kung saan may mura na brand helmet para yung mga commuter, yung mga nagmumotor. Halimbawa, maghahanap ng yung mura na mahagip yung yung content mo. Uy, ito. Sa ganito palang lugar, mayroon pala dito. Tapos ituturo mo yung ways kung saang lugar para malalaman nila. Yung mga brand battle ng Jelly helmet, Evo helmet, maganda din yun. Tol, maganda yun tol. Yan ang ginawa mo sa yung about sa mga heart center, tapos kung saan mapupuntahan yung lugar kung saan may hospital na about sa mga sakit-sakit. Maganda yun tol. Kung yun tutuloy-tuloy mo yun para kang reporter. Pero maganda yung pag kasi magaling ka naman magsalita eh. Matalino, siyempre matalino ka eh. Team Boom, always the best. Yes, Mabi. Ikaw lang naman ang hindi sumama eh. Huwag ka tumabi rito. Pero kung hahabol ka dito pa di sa Webes, hindi ko kakatayin yung isa, kakatayin ko pag dumating ka. Pero kung hahabol ka ha. Pero kung hindi ka naman pwede, wala namang problema. Kasi uwi akong Friday. Tinda ko Sabado, Linggo. Nawawala yung subs Ay, yun nga mga government agency saka mga hospital. Oo, maganda. Malaki din ang views mo doon, yung mo. Nasa 100. Swerte nga tayo tol, umabot tayo ng ganyang views, 100. Pag umabot nga tayo ng 300 views, 400, masaya na tayo eh. Tingnan mo. Sila Kabansot, sila Idol Kabansot, Kahaw. Malalaki ang views nila, umabot sila 15,000 kasi nandun sila sa pinuno natin sa World. Pero kung dumidikit tayo dun, mahirap kasi mas maganda talaga yung gumawa ka ng sarili mong kakayanan, sariling sikap. Hindi naman sa na lagi dapat tayo nakadikit doon kaya para makahatak tayo ng views. Mas maganda talaga na pinaghihirapan mo yung content mo. Diba? Hindi naman sa hindi naman ako nang sasabi na ibig sabihin huwag kayong pumunta roon. Hindi, lang naman para sa akin. Mas the best yung gumawa ka muna ng sarili mo. Way na kaya mo naman gumawa, di ba? Tama di ba? Tol Project. Yun mga ay, miracle. Yun ang magandang solusyon sa mga konting push pa.
Baka maging vlogger na ako. Oo, uminom ka na ng uminom. Ayun lang wag mong gagawin na uminom ka na nagbabay ka. Kaya di matutuwa si Ate Brenda. Ihigot ka ni Ate Brenda team bisikleta, di ka na makagalaw. Wag mo na yun ang gawag mong gawin tol. O tuloy mo lang tol, malakas yung views mo, totoo lang. Malakas ang views mo sa ano. Kasi lahat ng viewers mo, organic lahat. Lahat ng nasa ano ata yung subscriber mo yata, 4,000 ba? Tol? O 3,000. Pero yung ano na yun, pag tuloy-tuloy ka lagi may upload, mababang 500 views mo dun. 200 views, 300. Tayo, masaya na ako dyan sa mga ganyang views. 200, 100. Masaya na ako dyan. Malungkot lang ang views ko pag, malungkot ako pag nasa 30 lang. 30. Above 50 ba? Malungkot ako. Pero pag up 50 upper, medyo ano na tayo, medyo nakakagana na mag-vlog. Pero kung yung views mo, dati kasi nung nagbablog ako, totoo lang, hindi ko pa kayo kilala lahat. Lahat kayo. Hindi ko pa kayo kilala. Ang vlog ko, yung mag-upload ako niyan. Minsan isang upload. Ang views ko, 3, 4, sabi ko, litik na to. Tapos napakahaba pa ng vlog ko. Sabi ko, parang hindi ata natutuwa itong mga tao na to. Ba't ganito yung views ko lang? Pero nung naisip-isipan ko, na tuloy ko lang ba, yung ma-monetize ako, nakasahod ako, doon ako naging aggressive sa lahat ng mga mga bagay na parang siyempre nakikita ko yung mga nagbablog na halos sing level ko lang man na yung ginagawa nila, but why na hindi ko makayang gawin? Sabi ko nga, but yung mga nakikita ko nagbablog, hindi naman ganun kagagaling magsalita, pero nakakakuha sila, nakakahatak sila ng viewers. Sabi ko, why not? But hindi ko subukan sa sarili kong kakayanan yung mga pag-vlog. Kaya yun, hopefully, naging medyo napapansin na tayo ng mga hindi naman totally na kilala pa talaga. Napapansin pa lang. Kasi tayo, mga papansin nga tayo. Ako lang pala, hindi kayo kasali. Ako lang palang papansin. Ako palagi na ako nanonood sa iyo. Di lang ako nagko-comment. Tanong mo si Project. Oo, mayroon na talaga akong organic viewers. Lahat naman tayo. Lahat na sa Team Boom. May kanya-kanya na tayo. Hindi na tayo basta. Ako nagko-comment lang ako heart lagi. Hindi na ako nagko-comment about ko. May magbabas sa team natin na sa grupo natin na yung vlog mo na ibabas ka. Bibira tayo doon. Ko-comment ako ng ganun. Pero yung dawi naman na hindi naman sila nagko-comment ng hindi maganda para sa sisiraan ka. Kahit naman siguro pag sa akin, hindi naman kayo papayag. May nagko-comment sa akin ng agent na ganito, ganun, pangit na mga salita. Hindi naman kayo papayag. Siyempre, papatulan din. Parang ganun din ako. 21%. Pagliligtas, lang natin. Pagtanggol natin ang nararapat. Go! May isa pa. May Kaya sabi pa kaya nga. dyan? Kaya Mag-vlog pa, na ba ako? Ha? May, isa pa. Isa pa? huwag ka na mag-vlog. Si ADR na lang mag-vlog. Baka makapag-asawa ka niyan maaga. Pag nag-vlog ka. Joke lang. Ano lang naman yun, May? Ano lang naman. Masaya lang tayo kasi ang pagbablog parang na yan. Kaya ako, tingnan mo, lahat ng ginagawa ko, bukod lang sa pagtaikot sa Uy, huwag ka pupunta pag- rito ha. pagkain ng sariwang tilap. Hindi natin pwede vlog yun. Baka mag-viral tayo doon maaga. Lalo tayong sisikat. 20% Madadaig ko na kayo lang. lahat. Diba? Patay na natin. Tapos kakain ako ng sariwa tapos bigla mag-viral, mag-boom. Patay tayo dyan. Mawawala kayo niyan. Mawawala rin ako sa totoo, May. Mawawala din ako sa sa YT. Pero joke lang, para lang ba? Masaya lang tayo sa ating mga sabi ko nga kay isang kay B-Boy. Dati puro lang siya live. Ba't ayaw mo mag-vlog? Hindi ka nagbablog magawa ka ng content. Gawa ka na ng content. Papasok ka na? Diyan, charge. Mag-live ako rito. Try mo. Kasya po ba? Wala na, 20% na lang. Wala akong masaksakan doon sila. Kaya kailangan natin Wait na lang tayo. magtulungan sa business. Kaya maswerte lang tayo, may grupo na talaga tayo sa Team Boom.
yung team boom natin, kahit pa paano ay napapansin na ng ibang mga grupo. 'Di ba? Maswerte lang tayo kasi yung team boom natin, kahit pa paano, kahit konti lang tayo, at least organic viewers tayo lahat. Hindi tayo yung mga sasabihin lang, Lipad, oh. done watching, isang saglit lang, wala pa nga isang minuto, umalis na dun sa video mo, done watching ka na. Pinagloloko mo sarili mo. Hindi ako naniniwalang gano'n, done watching. Gusto ko yung ano talaga. Makikita mo naman yung totoong nanonood sa'yo. Yung, meron kasi nagsasabi, yung iba ko dati nakakadikitan, done watching. Hindi man pinatatapos yung video mo. Wala pang 1 minute, pagkatingin lang ng video mo, Parang comment hindi lang, ginagawa. done watching na. Loko-loko. Hindi ganun ang panonood. Mas maganda, tapusin mo kaysa yung ilang minutes ka lang ang pinanonood mo. Yan, Di, Jack. di yun papasok kay algorithm. Aba, algorithm. Salamat sa 5 viewers. Tol, di ka nag-live? Sensya na kayo kasi naaagawan ko yung oras nyo. Pero pag natapos naman ang challenge, di na ako magla-live ng gabi. Madalang na lang. Kaya pagpasensya nyo na. Ngayon lang to. Boring kasi daw kaya hindi Sige, tinatapos. siksik mo Hindi dyan. yun, hindi yun ang Para solusyon, ano, hindi ka may ginawin. miracle lang boring na vlog. Hindi yun solusyon yung boring yung vlog. Nasa iyo yung gusto mong tumulong sa kapwa mo vlogger. Hindi ka naman sikat. Bakit? Kung sikat ka, kung kilalang kilala kang vlogger, di ka manonood. Manonood ka nun kung mga viral video na niya. Hindi siya nakainom. Mark, ay hindi ba? Yun lang. Wag tol, lagi nag-inom tol. Medyo umiidad na tayo, hindi tayo pa bata, mahirap na. Ang ating katawan ay nag-iisa lang. Ang pag-iinom ay hindi lagi. Kahit ako, minsan andyan sila, andyan si, nung bilas ko nga, nakaraan, pumunta sa bahay, nakikipag-inom, ayaw ko. Yun, nag-inom kami nila, Kuya Elmer, ni Biabi. Hindi naman ako uminom ng marami nun. Papugi lang ang inom ko nun. Pugi, lang. Hindi ako kasi gano'n nagiinom ngayon. Lang, tulad nung sa atin din, yung nag-inom tayo nila, nung nandun si Sir Jaime, hindi rin kaya ako uminom nun. Kunti lang. Di ako nagpapalasing ngayon kasi wala si Pe. Pag nandyan sa bahay, okay lang. Laki. Na-miss ko na yung lasa ng alak. Wala pa rin. Lasang tubig pa din. Hindi mo malalasahan yung alak hanggat wala kang pambili. Huwag kang tatalon. May, Diyan ka hindi lang. mo malalasahan yung alak pag wala kang pambili. Totoo Diyan ka yun. lang. Yan si Grace, 2 shot lang. Lasing, paano? Hindi man Tatalon, umiinom. diyan ka lang. Nagbida-bida na naman. Ang buti nga, pinipigilan pa kung paano kung yung katim mo mga baliw, mga siraulo, mga samantala ba, yung hindi naman sa nagano, kapang samantala lalasingin ka, ikaw lang babae doon. Mahirap yun. Kaya pinigilan din namin yan. Mabuti nga, nandun si Tatay Robin, taga Sita. Oy, Grace, uuwi ka pa, wala kang walang maghahatid sa'yo. Di ba? Kuya Robin, Tatay Robin. Yun ang nagsabi doon kay Grace eh. Kahit kami sinabihan namin, hoy, ang pag-iinom, kung saan ako nasa bahay ka. Yung mga ganyan. Yung jowa ko tinuruan ko yun uminom. Sabi ni Miracle. Oh, si LDR. EDR pala, LDR tuloy. Nang agaw pa ng tagay. Oo nga, mahirap yun, yung hindi ka nagiinom, madalang ka lang uminom, tapos kung mayroon kang mga kagrupo na mga siraulo, ay, yayari ka. Pero, mabuti na hopefully ang ating team, kahit pa paano, hindi tayo mga, Amaya na! Tulog na daw sila? Tulog na? Bubuksan lang. Elmer, baka gusto mo matulog na. Elmer. Nasabay ako kay Marmar. Saan mo matulog si Marmar? Hindi na lang kayo tulog. Wala mo saksakan ka dun. Wala ka mo saksapo, lahat dun. Oo, kay Kuya Oo, Kuya. Kay EDR. Kami muna ulit.
I was flying inside. Nanginginig-nginig pa ang kamay ni Grace. Oo. Pinuno pa naman yung 2 baso na plastic. Pinuno. Grabe yung tao na ron. Sabi ko, aba. Walang bisyo yun. Oo. Yan nga yung akin naman, yung pagyuyusi. Gusto ko talagang medyo bawasan ko na. Kamay ko yan. Kasi Mayok na. tayo, hindi na tayo, no? Mayok ko. Hindi na tayo pabata. Patanda na tayo. Siyempre, papunta na tayo sa 40. Ilang years na lang. Kaya kailangan natin maging maingat sa sarili natin. Kahit naman dati hindi na ako malakas uminom. Kahit nung pag inuman ako, sinasabi ko yan. Kahit kay Eljon noon, nagkita kami noon, sabi ko tol, hindi ako malakas uminom. Yung hanggang kaya ko lang, yun ang titirahin ko, hindi kasi ako basta nainom ng pang talaga, yung halos gapang na na maging sangguko tayo. Mabuti wala din akong bisyo. Oo tol, mabuti nga wala kang bisyong paninigarilyo eh. Inom lang, pero mas maganda yun tol, lang, control lang tayo sa inom kasi mahirap kasi ang magkasakit. Doon sa hindi naman sa doon sa palengke ng mga lasinggero doon na panay inom ng gin. Naku po. Mga tiyan, mga na. Kunti na lang. Kunti na lang talaga, itatagal. Yan, din ang ko, kumpare ko si Roji. Lakas uminom nung, lakas mamulutan. Nagkasakit. Na natamaan yung natapaan yung bato. Kaya hanggang ngayon siya, nagda-dialysis. Mag-iisang taon na siya nagda-dialysis. Pinapahirapan pa rin siya. Mahirap talaga yung natin, yung katawan natin, susugal natin sa mga ganyang mga alcohol. Dati nagyoyosi din ako. Nagyoyosi ka din. Ako dati tol, nung nakilala ko yan si Pe, nakilala ko pala ni Pe, hindi ako nagyoyosi noon. Tapos nagsama kami ng ilang taon noon, 2 taon yata, hindi pa ako nagyoyosi noon. Mula nung matuto ako magtinda sa bangketa, ay yung mga kasamahan ko dati sa bangketa ay halos lahat sila nagsisigarilyo. Ako hindi, ang paninda ko ng storage. Pag naglalako kami, kasi mahigpit pang huli nun. Pag naglalako kami, diba, i-stop kami para kumain, almusal, kakain kami almusal. Ay sila, pagkatapos kumain ng almusal, nagyuyusi. Tapos yung bunga, binubuga pa sa akin, tapos iniinggit-inggit ba Pagtripan ako. ako nito, sabi niya, Tapos tuloy-tuluyan ko na lang na hits ako, pa isang higop, isang hits ng Yossi. Tapos naman ilang araw, ilang weeks, ilang month, aba, naubos ko na isang Ika ha. hindi, isang lang, isang rembuang ka. Ay, patay ka doon, isang rem. Isang stick na sigarilyo. Kaya yun, natuloy hanggang ngayon, hindi ko mapigilan. Pero sana nga mapigilan ko kasi hindi natin hawak ang panahon. Kaya mahirap maging magsisi sa bandang huli. Huwag ka na mag-using. Ngayon, yun nga yung inaano ko yung medyo inaano ko. Kaso lang minsan talaga hindi ko mapigilan ba. Parang naglalaway ako dati nung binata talaga ako, hindi na ako nag-using. Ganda pa ng katawan ko noon. Ganda pa naman ang katawan mo. Tumaba ako ng tapos yung ko dito, yung itong hindi yun nangingitim. Lagi mapula. Kaya doon niya nagusto si Pe sa akin eh. Huwag ka na mag-yoso. Uwi na muna ako, Mark. Pag di ako makabalik, wala net yan. Okay lang, B-boy, no problem. Mamaya mag-end na rin ako. Matulog na kayo, sabi ni Miracle. Oo. Hindi naman yan mabigla, hinay-hinay la. Mura nga, andit eh.
Kaya nagbabawas-bawas nga ako mag-sigarilyo. Nag-ano ako. Kasi mahirap kasi biglain yan. Ikaw rin mag-ano yan. Ikaw rin magsasuffer. Kailangan doon, pabawas-bawas lang. Kaya nga pag nasa bahay ako, madalang ako makayusi doon. Ando si Pe sa bahay, madalang ako makayusi. Pag wala na akong tinda, makayusi man ako nan, 2-3 lang. Pero hindi tulad nung nasa palengke talaga, mahirap. Pero pag nag-yusi naman ako, hindi ko lagi inuubos. Alam ko rin yung ano ko, capacity. Parang ano lang ba, takaw tikim lang ba te? Parang takaw tikim lang ako. Pag nag-yusi ako, hindi ako nagbasta-basta yung ubos na ubos, yung filter na lang ang matitira. Hindi ako ganun mag-yusi. Minsan, ganyan, di ba, mahaba yan. Halos kalahati lang, tapong ko na agad. Pero hindi ko linulunok yung anong usok. Yun sa lahat kasi na nag-yusi, yung nakilala ko nag-yusi nun. Pag nag-yusi, nihigop nila yung usok, tabay lunok. Saan mo pupunta yun? Sa baga mo siyempre. Yun ay kakamatay mo. Sa gas na. Sa gas na sagad. Hindi ka giniginaw. Lang bro. Mahirap to, ayun bro, video to yung sagad na sagad sa sagad na sagad sa pag ng yusin ako. Kaya Elmer, doon ka na matulog. Sa loob. Maganda dyan eh. Ha? Ang init din ah. Oo. Oo, totoo yun, te. Mahirap kasi pag nag-yusi, sagad na sagad hanggang filter. Nandun na yung nicotine eh. Di ba kaya nga may filter, ang nicotine doon na pupunta. Mahirap mo yung inom na talagang sagad na sagad mahirap. Ano oras na ba? Mga 10:30 mag-end ako kasi hindi tayo nasa bahay, dito tayo kala nanay, nakakahiya. Mga 10:30 guys, mag-end ako. Mediator, salamat sa pagbisita. Kasi kailangan natin magpahinga. Bukas kasi mayroon kami pupuntahan para kami mag-outing. Mag-outing. Gagawa kaming content, sana nga maganda maging galang. Maganda maging result ang yung video. Kahit malit lang views, basta magawa ko lang yung yung request ng mamilang-ilang. Pero para sa akin din naman po yun yung mga request nyo. Tulad nung nagre-request sa akin, gawin ko yun. Para sa akin naman yun, sa content ko naman yun. Hindi naman ako pinapahamak ng mga nagre-request. Huwag lang tayong mga nagre-request sa'yo dyan na kainin mo yung yung mapapahamak ka. Ay, mahirap yun. Hindi na. Kahit magbigay ka pang pera, di ko gagawin yun. Yung tulad yung bubog. Mayroon nagpa-challenge na yun sa content creator. Bubog. Kinain niya. Nangyari Di ba siya namatay dun sa pagbablog niya? Namatay siya nung mga ilang buwan. Kasi yung may yung ata yun, yung tinik yata yun. Diba yung kinain niya na Jessica Soho pa nun? Bro, Videotors, Miguel Ocharat sa Tool Project. 10:30 mag-end na ako. Kasi matulog tayo guys. Para Dito bukas. na tayo tulog. What? Ang init dun. Dito ka matulog. Dito kayo. Huh? Dito kayo. Dito din. Mamaragaan daw dito. Wag mo anuhin yung cellphone niya. Paano mo? Palagay mo sa bag niya. Kung pag ganyan yung mamo yun, wala pa yan dyan. Ipasok ko na kaya yan yan. Oras na ba? Oras na. Aga pa lang yan. Marami na natin para ba? Marami tayo para ba? Wala. Gano'n siya. Hi viewers, thank you at 26 thumbs up. Salamat sa mga nakatambay dyan sa Team Boom. Salamat sa inyo dyan. 10:30 nag-e-end na ako. Hello, Videotor, sabi ni Ate Brenda.
sa iyo. Ang puso ko'y natutong magmahal. Saan yan bro? Sa inyo ba yan? Ay hindi tol. Ano to, barracks tol? Yung pinapagawang mga pabahay ba? Yung mga, yung ano kasi ni nanay, yung partner ni nanay, si tata ay ano dito, trabahador ng ano, kaya itong lote na to, ito ay gagawin pabahay. Pero matagal na sila dito. Malawak to tol. Malawak. Kagubatan to. Yun pinapatag-patag para gawing pabahay. Gagawin nilang ano, pabahay. Malawak to kaya yung mga trabahador dito ng mga ano, Punta na kayo dito. kanya-kanyang mga kontraktor. Pinapaano sila dito. Pinapatayo ng temporaryong ano, bahay para may silungan sila matulugan. Saan lugar yan? Sa QC. Dito ano to? Sa Batangas. Santo Tomas, Batangas, Bidyutor. Sa bablo na yun. San Pablo na yun. Barangay San Pablo na yun. Pero Batangas yan. Santo Tomas. Hindi pa naman ito plak. Ano sa ano ko? Sa bungad lang ng Batangas to eh. So Brenda, thank you. Hindi ako nakapag-live kaninang ano. Pinapapasok ko doon ay pumasok. Ay yata. Wala na, hilik na. Oh, Batangas, kaya pala. Probinsya ang PGO. Kaya, probinsya talaga. Ang probinsya ko talaga, tol, Bidyutor, ano, Tolosa Leyte. Sa August 14 ng uwi ko. Kaya yung sasahurin ko sa YT, may magagamit ko doon yung ano, yung sasahurin ko. Ganda ng pesto. Sa loob, doon ako matutulog, gigisingin ko yan, doon yan sa loob matulog. Pinapapasok ko nga doon eh. Ayaw pa. May higaan siya ron. Papapakin siya rito ng lamok. Kung sa bahay, walang problema sa bahay, hindi malamok. Wala. Sarap ng tulog niya ron. Ando siya sa, ano ko, hinihigaan ko eh. Yung higaan ni B-Boy, si Kuya Elmer ang humiga, parang masisira yung, ano, katri eh. Kasi, medyo buyag man si Kuya Elmer. Good, bumalik na agad ang net. Oh, ayos yan, B-Boy. Oy, malapig ba yan? Malamig ba dyan, bro? Oo, malamig dito, bro. Hahaha. Paggising, wala nang dugo. Oo, buto na lang. Inubos na, dinaig pa ng ano, balsamador. Yung tipong yung binabalsama ka. Dating, nakapanood na ako dyan ng balsamador, ng pagbabalsama eh. Ng tao. Yung dating, ano ko, yung tsuhin ko na namatay nun. Sa bahay-bahay lang yung binabalsama, ilang dugo. Pero, bawas-bawas na yung dugo, pero ang dami pa pala nun. Kailangan ilang litro pa yun, mga 3 galon yata yun. Hindi lang pala litro, galon pa talaga. Vegetor, sabi ni B-Boy. Maganda dyan, hindi mainit. Hindi mainit naman, pero hindi siya totally na pare sa Manila na super init talaga. B-Boy, sabi niya. Lalo pag dating dito ng madaling araw, grabe lamig kaya rito. Lalo na pag tag-ulan. Sarap dito magkape. Kape, masabaw na mainit lagi. Init. Sa Manila kasi, bakit hindi malamig doon? Kasi maraming building na na mga yari ba? Yung hangin sa taas lang, yung
yung baba hindi nagkakaroon ng hangin. Ito dito, mula dito pa lang sa may lupa hanggang pataas malamig. Papasok mo ba ito? Hindi na. Mawala yan. Ba't wala? Hindi na tayo. Ha? Maya, 10:30 mag-sarado na nga ako. Sabi ko sa'yo, atin mo muna dun si Kuya Elmer sa loob eh. Dito nga kaya tayo. Cellphone niya, di naman charge doon. Sa sobrang lamig, masakit ang tuhod ng Kuya Elmer Agoy. Kaya nga di ko inaano yan si Kuya Elmer eh. Sabi ko nga sa kanya, doon na pumasok na siya eh. Nahiya kasi siya pumasok doon. Malamig nga. Kahit nga ako na hindi ako matanda. Tuhod ko umaano eh. Sa lamig eh. Eh ngayon, maramdam ko ngayon. Ano kasi itong tuhod ko ngayon eh. Pabata kasi, pabata. (10:30) mag-end na ako kasi hindi tayo 15 minutes para mag-end. Mamilang ilang, thank you Mamilang ilang. Sensya na po kasi mag-end talaga ako maaga. Bukas kasi may gagawin kami. Huwag tayong ganyan, tol. Baka magalit sa akin si Kuya Elmer. Ba tayo sipain yan. Talasik ako yan. Busy ang Mamilang ilang. Oo, busy nga yan. May pasok kahapon nung tsaka nakaraan, walang pasok yun. Hindi off siya ngayon, busy yun. Kaya, Dami nag-live ka ba ka? Ha? Dami nag-live. nag-live? Oo, ang dami. Project. Sarap na ng tulog na eh. Humilik-hilik na. Lap ko. Videohan mo tol. Ayaw ko. Ayaw ko tol project. Doon ka na, matulog ka na sa loob. Maro, Yeah. atin mo na doon. Nag-charge pa eh. Hindi, natutulog na sila nanay doon. Doon ka na sa may higaan ka doon. Para, Wala ma-charge doon. hindi bukas na i-charge. Alis kaya, mag-vlog ah. Malamok dito. Papapaking ka dito. Hindi, wala na usap ko dyan. Hindi niya ako pwede nga iwanan yung ganyan. Kaya mamaya mawalayaan. Ayaw ko tol project. Mga tayo maano. Six viewers, thank you. Gawa mo dyan, boss. May ano kami, may shipment. Meron kaming may tumawag yung kakontak ko, Jomar. Nag-deliver ako ng ngayon. Deliver ako ng illegal. Magkumot na lang. Oo, ito, parang ito, tol. Pwede dito matulog. Siya ako, pwede ako dito. Si Kuya Elmer, ang laking mama. Diba? Pwede, diba? Pwede siya dyan, mukha na. Pasikreto lang habang naggaganon, tol. Nakatago. Saan to? Tayo na, oh. Sino may gusto, pamain na lang. Yung may gusto, pamain.
Tawa sa Brenta. Kari ko. Takita. Ano? Tutol project kasi. Sabi magkumot daw. Sabi ko, paano tuloy yung anak ko? Aray, karma agad ah. Ay, ko lang. Chel, Brianna, Miguel, shout out. Ang ilang-ilang, boom, B-boy. Kulang. Oy, J-Top, shout out. Kumusta? Bawal yan, live mark. Hoy. Good. Good items ba yan? Oo, good items to. Naka-deliver na. Tol Jomar. Magandang pagkano. Magandang nagkaayos kami ng aking kontak. Nagkabayaran din na maayos ang bigayan. Kuya Jomar, sabi ni Jed Top. Gaya sana to. Kanina parinig to si Kuya Elmer eh. Sarap sana mag-inom ngayon, Mark. Sabi ko, ano ba gusto mo inumin? Gin? Ayaw niya. Eh, mura ang gin. Gusto na MP Lights. Sabi ko, medyo mataas na MP Lights. Bukas na lang para may pulutan. So, para hindi pa naman ako uuwi. Bago pa kami umuwi, makakainom kami niyan. Kinakaanahan ko, kahit sa bahay, naginom kami nung Lunes, Martes. Ano ba ngayon? Merkules? Merkules ngayon, Marno. Ay, Martes ba yun? Martes ba ngayon? Oo nga, Martes nga ngayon. Sabado. Ay, Martes nga ngayon. kahapon eh. Lunes eh. Merkules pala bukas. Lunes kahapon eh. Oo nga, Martes nga ngayon. Hoy, isa. Joke lang nga ni. Huwag mo na kasi charge doon. Jed. Mega law siya. Tapos mayroon pala dyan nakaagip na no? Nasa MBI. Oh, tayo. Tandaan niyo yung mukha niyan. Baka yan yung hinahanap natin. Tukangin. Kahit joke mark, bawal yan sa live. Ah, bawal ba yun? Sorry naman. Kulang. Sorry na. Mabait ka ngayon ah. Hindi ka sumasabay ng kalokohan ah. Ituturo ko kayo. Oo, bawal mga ganyan. Ano lang ang dapat? Ano ang hindi bawal? Kulang. Yung mambubuli ka? Yung mambuli ka kulang? Hindi bawal. Uy, gawin nyo na kayang 30 thumbs up yung aking live para matapos na at mag-in na ako. Gaya-gaya yan. Wala din akong tama mood. Lolo, hindi bawal. Ah, lolo. Putang ina. Lolo. Ano yun? Magla-live ka na nag-ano? Ano ka? Adik? Bangag? Para mag-ganon? Aray mo, gusto din. Gusto mo rin makita ha? Marmar. Kahit ma-restrict ang joke lang. Wag. Sana. Tawan-tawa na naman si Kulang. Buhay na naman ang dugo. Ang loko. Buhay na naman ang dugo ng Kulang. Basta kalukuhan. Number 1 na si Kulang. Sabi pa nga ni Kuya Elmer. Si Kulang ang basher na nagpapakulay. Tiyan mo. Dahil sa pakulay mo natulog na si Kuya Elmer. Bakit naghahanap dyan si Joel sa akin, oy? Hindi ko alam Kulang. Tanong mo sa kanya. Mabait tayo, may friend Kulang. Oo, si Raimi. Gandang gabi. Nainom ka na ng tuba, si Raimi? Nasubukan mo na uminom ulit ng tuba? Bahal-bahal ng tuba ngayon sa Manila o sa Leyte. Rosie, hello. Si Raimi, my friend. Upadi ka pa. Natulog. Oo, di makakatulog si Raimi. Maraming iniikutan na yan, mga live streamer at kanyang mga kaibigan.
By chance si Sir Jaime. BG muna boss, di ako makasabay sa kulitan, sabi ni Jomar. Nagtatahi ka ba ngayon, Tal Jomar? Mayroon ba kayong ano ngayon? Orders? Orders. Sir Jaime, may galap shoutout po mo pa yung gabi, sabi ni Ate Jel Brianna. Sir Jaime, boom, sabi ni Biboy TV. Jomar pala, sabi ni Kulang. Tuba with kinilaw na may gata. Agoy, karosa ito. Kuya Sir Jaime. Wow, sarap niyan. Sir Jaime, masarap yan. Tuba with kinilaw na may gata. Agay, inigit-igit ang labas mo. Sir Jaime, sarap niyan. Tuba with kinilaw na gata. Ang labas niyan, igit-igit. Takin na. Sakit na. Gago to ah. Inisip ko ano. Yun. Kulang. Oh, boss, tas medyo pagod din pati utak pagod. Game over. Jomar, hello. And si kung hindi niyo pakilala yan si Jomar Sarati, hindi yan nag-vlog. Pero yan, magaling manahi yan. May mga order sa kanila mga sikat na order sa kanila. Mga tinatay nila. Masarap yung kinilaw na may gata. Oo, pag tapos tain na gatay. Kuya Jaime. Masarap nga yun yung kinilaw na may gata. Masarap yun, totoo. Laban lang, Jomar. Huwag ka mag-alala. Suggest ko. Charity vlog ng Team Boom. Bilhan ka ng damit. Abo. Ikaw magcha-charity? Charity vlog ng Team Boom. Sana all. Kulang kung magbibigay ka sa amin kung mag-sponsor kami sa amin kulang ng damit ko lang, tatanggapin namin. Sige, kwento. Chat na si P sa akin. Ikaw Mark kasi paldo ka na. Aray mo, paldo. Wala pa nga ni. Hindi pa paldo yun, kay hindi pa natin nakukuha. Pag nakuha yan, may yan. May magandang mapupuntahan yun. Sir Jaime, shout out. Salamat Sir Jaime sa patawa-tawa mo dyan. Hindi pa kayo naligo Sir Jaime sa dagat, Sir Jaime? Sarap no, may kinilaw na may tuba tas sa dagat kayo naliligo. Ang tuba kasi daw yan, gamot daw ng mga malanggiti sa amon. Yan daw ang nagbibigay sa kanila ng lakas sa pag kahit umidad na ng 50 to 60, kaya pa umakyat ng nyug. Pag dito sa taga Manila, paakyatin mo ng nyug. Nginginig-nginig na agad tuhod. Gusto na mo kalangangalahati pa lang, bababa na agad. Sir Jaime, try mo mag halang-halang. Anong halang-halang? Anong halang-halang Kulang. Ano? Bisaya yun eh. Anong halang-halang? Ano? May gata. Gata. Anong oras na ba? 3 minutes, mag-end na ako. Baba na kita Joel Ladera. Tutulog na kasi si chat na sa akin ang aking boss. Tulog na si Kuya Elmer. Sarap ng likili. Ang pinunta talaga dito ni Kuya Elmer, mag-vlog tapos tulungan ako sa gagawin kong content. Kaya salamat ako sa na to. Kasi lang kasi medyo mabagal maglakad si Kuya Elmer, ayaw kong pag-videoin. Sabi ko sa kanya, behind the scene na lang siya ng mga gagawin ko para mayroon siyang upload. Bukas sasama siya, napakalayo. Sabi ko, kaya mo makarating doon? Malayo-layo yun, sabi niya. Malayo ba? Oo, pero maaga tayo aalis. Para yung medyo malamig-lamig, hindi ka ganun basta hingalin. Sir Jaime, try mo. Tapos ka na masahin. Sa 5 viewers natin dyan at 29 thumbs up, pa-thumbs up naman ulit. Pabuti nyo na natin ng 30 thumbs up para 30 thumbs up na tayo sa lating live. Ang dalaw na ako sa bilit.
Ha? 30 ko lang yan. Okay, tatamsa ka na daw ni Marmar. Naawa. Naawa ang buo. Uy, 8 viewers. Thank you so much. Sa mga nanandyan na ka-BG dyan, daghang salamat sa inyo guys. At ingatan nyo ang inyong mga Yan, 31 na. ano, 31 na. pinapatulog ko na nga dun eh. Sabi ko, samahan mo muna Mar eh. Abuti ko nga lang 10:30 ang ano ko. Magsarado mag-end na. 2 minutes guys, mag-end na ako. 31 na yung naman. 31. Matanig. Ng mga comment siguro. May mga nag-comment dito. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba, dami nag-comment eh. Di lang lumabas eh. Oo, ang talaga oh. Boom, B-Boy TV. Ikaw Mark kasi, paldo ka na. Aray ko. Puso ng saging at giniling na native na manok. Tas ginisa sa gata. Oo, masarap yun. What's up brother? Oy, Kaidin. Hello brother. Andyan si Kaidin. Oo nga. Hingaling yan si Kuya Elmer. Oo nga. Ate Brenda. Ay, ano na lang. Maaliw naman siya. Dandahan lang siya. Good night all. Sabi ni ko lang. 31 na. Do you have Huntman, spider or weaver? Or weaver? Ano yun? What your mean? What is your mean? Ay, Ate Brenda, mag-end na ako. Kay din, Huntsman at spiders. Mag-end na ako guys. Thank you so much sa inyong lahat dyan. Kay din, thank you so much for visiting my live. Kay din from B-Boy TV. Sabi ko mag Sabi ko na may mga comment eh. Hindi, 31 na. Mag-end na ako. Salamat sa inyong lahat dyan. Tol Project, salamat, good night. Sa lahat po ng pumasok sa Team Boom, I love you all. Pahinga na tayo. Salamat kayo Ma'am Ilang-Ilang. Alam kong busy po kayo ngayon. Bawi na lang tayo sa ano. Good night all. Bye-bye na guys. Bye-bye. Tulog na Kuya Elmer. Okay. Ayaw po pumasok. Ayaw po pumasok. Bye-bye. Salamat po sa inyo lahat. I love you all. Ako ang inyong lingkod. Ako yung host, Mark Yuwaray TV. Isang bindor. May pangarap sa buhay. Love you all. Peace out. Bye-bye. Kaidin, thank you so much Kaidin. Bro, shout out. Peace out. Bye-bye.